guys! Kamusta po kayo guys? So, kagigising ko lang. 12 p.m. Alas 12 na ng tanghali guys. So, nagising tayo kasi nagsiserve sila ng dinner. Oh, lunch pala. So, ito po yung lunch natin. Beef with vegetable. Merong gulay, rice, and beef. So, kain na naman tayo. Sarap ng buhay dito guys. Dito na lang ako titira. Kain, tulog. So, wow. Sarap ng buhay. Thank you, Lord. Bless this. Thank you for the beef, for the vegetable, for the rice. Thank you for the God that will give me good health and Jesus. I pray. This is good. Sarap. Ang time kasi magsiserve sila ng meals, guys, is yung breakfast. Breakfast is 7 a.m. Lunch is 12. And then, dinner is 7. So, kailangan gumising para hindi malamig yung pagkain. Sarap ng buhay. So, sa mga OFW dyan sa Saudi na hindi pa nakapag-uwi, huwag kayong matakot guys, sarap ng buhay. Maraming OFW ayaw umuwi kasi, di ba, mayroong daming proseso sa pag-uwi. So, ayan. Sarap ng buhay guys. Kain, tulog tayo. Meron pang kalabasa, pampalinaw ng mata. Oh, after ko kumain kanina ng breakfast, guys. So, natulog ako. Then, ngayon lang nagising kasi nagsiserve sila ng lunch. So, ito na naman. And then, after nito, guys, matutulog na naman ako. So, ganito lang kasimple yung buhay, guys. Yung wala mag-uutos. So, okay na okay. Ito sabaan tayo nito. Ano ba to? Parang beef, parang I'm not sure. Beef or yung lasa kasi. Hindi man siya beef. Iwan. Ay, hindi pala siya beef. Nakala ko beef kanina. Ang tawag nito, gulaman. Have a coffee gulaman. Harap. Kainin natin yan, guys. Nawala na yung sakit ng katawan ko na nakapahinga na ako.
So, libre yung pamasahe sa uwa guys, pero makabayad ako nito ng excess sa bagahe ko. Kasi yung binibigay nila na libre na bagahe is 40 kilos. And lumagpas ito ng 40 kilos yung sa atin. I think it's 44 kilos or 43 kilos. Tapos meron pa tayo nito, i-hand carry. So, ayos lang guys, magbayad tayo per kilo. Okay lang. At least yung pamasahin natin, libre naman sa kanila, di ba? So, makabayad tayo, konti na lang. 40 kilos lang yung binibigay na free sa bagahe yan yung sa uwa guys, yung kanilang binibigay. So, yan. Kasi sila yung mag-book sa atin ng ticket pauwi sa probinsya. Buti na lang nakapag-change ako. Sa mga kababayan ko dyan sa Saudi, lalong-lalo na sa Riyadh, kung kayo ay pauwi guys, magpa-change na kayo ng dollar yung hindi pa kayo pupunta sa airport. Kasi sa airport ngayon, lalo na sa Terminal 1, pag sa Terminal 1 kayo guys, wala nang bangko doon. Wala na yung Al Rajhi Bank sa loob. Dati andun yun na maraming nagpapachange dati. So, siguro dahil sa pandemic, so, kinuha yung bangko kasi marami yung magpipilahan doon sa loob. So, wala nang bangko sa loob ng Terminal 1 sa Riyadh, guys. Kaya magpapachange na kayo ng pera or di kaya ipapadala na ninyo ang pera ninyo. Kasi pagdating dito, sobrang babaan na talaga ng palitan, guys. So, kami no choice kasi andito na wala tayong magagawa. Kaya, ayan lang. Kunting paalala lang bilang isang OFW din. Kung ano yung mga sinasabi ko, guys, yan talaga is based on my experience. So, wala po akong sinasabi sa inyo, guys, na mga gawa-gawa ko lang. Kaya, syempre, kailangan mo din i-share sa yung kapwa kung ano yung mga karanasan mo para naman magiging aware sila, di ba? Kasi love natin yung mga OFW Alam natin yung kung gaano kahirap magtrabaho sa abroad. Pagod, puyat, kahit na may sakit, ay ba, trabaho pa rin. Lalo na sa mga domestic helper na katulad ko. So, shout out sa lahat ng mga domestic helper dyan. Mag-ingat kayo palagi. At huwag kalimutan magdasal. At alagaan din ninyo yung mga sarili ninyo. Na yung kasamahan ko sa pauwi dito, na domestic helper din siya. Naawa ako sa kamay niya. Sabi niya sobrang sakit na Makati. So, ayun kasi down, ini-sprayhan niya yung mga baso ng Clorox kasi yan yung gusto ng ng mga kapatid ng amo niya. So, ayun, binibigyan ko siya ng cream. So, yung binibigay sa akin ng amo kasi lagi akong may mga cream. Kahit nga yung kamay ko guys, kahit na mayroon akong mga cream doon, naglalagay ako ng cream sa kamay ko bago ako matulog or bago ako mag-work. Pero nagkasugat-sugat pa rin yung kamay ko guys. Kasi yung sa aking cases is allergy ako sa tubig, sa sabon doon, sa dishwashing soap, at sa yung Tide nila doon sobrang tapang. Kasi yun yung ginagamit ko pag maglaba ako sa mga damit ng mga lalaki, sa amo kong lalaki. Kahit na masuot ako ng gloves guys. Kasi hindi mo naman iwasan makapaghugas ka ng kamay, ng tubig. Ayaw nga naman mag-gloves ako ng pag maghugas ako ng mga gulay. Mahilig kasi sila doon sa salad, vegetable salad. O tinatawag sa Arabic na salata. So, ayun. Marami din akong sugat-sugat. Din yung kamay ko. Hindi din siya. Maraming mga makikita ninyo. So, ito po siya. Allergy po ito sa sabon at sa tubig. So, yung kamay ko. So, yung cream. Meron pa din naman akong cream na tira sa bahay ko. So, yung cream ko, binigay ko ng kapwa natin kababayang OFW. Kasi naawa ako sa kamay niya. Lalong-lalo na ngayon guys na winter season. Hindi mo maiwasan na doon na makapag ka.
makapaghugas, mabasa yung kamay mo sa mainit na tubig, malamig na tubig, lalo na pag magmamadali ka na dahil mayroon pang utos ang mga camel. So, hindi may iwasan. Baka mabasa yung kamay mo sa mainit na tubig, tapos hawa ka sa malamig, yung mga ganun. So, sira talaga yung kamay ng mga kababayan nating mga OFW, mga domestic helper, kadalasan mga domestic helper, guys. Bihira lang siguro mga domestic helper na hindi magkasugat-sugat yung mga kamay. Mostly kahit na ibang lahi, guys, yan yung makikita ko. So, ayan, saludo po ako sa lahat ng mga OFW, lalo na sa mga katulad ko mga domestic helper. Ayan, shout out sa inyo lahat. Dahil sobra yung sakripisyo ninyo, sobra yung effort ninyo para sa pamilya ninyo. Sana din is maintindihan kayo ng pamilya ninyo at hindi iingatan yung mga pinagpaguran ninyo, may pundar, yung mga pinaghirapan ninyo sa buhay. So, meron kayong makikita sa inyong paghihirap or sa inyong pagsisikap. Tawagin natin pagsisikap. Naalala ko pa yung amo ko dati, guys, nung bago pa ako sa kanila. Sabi ng matandang amo ko, Pilipina is not really good daw. So, pinapakita ko sa kanya, I do my best, na pinapakita ko sa kanila na kahit hindi nila ako pag-utusan, ginagawa ko lahat. Hindi na nila kailangan pang mag-utos sa akin. So, ayun po. Habang tumatagal ako sa kanila, mas lalo nila akong minamahal. Oh, wow, minamahal. So, mas lalo silang na-appreciate nila yung ating lahing Pilipino na that we are hardworking dahil wala tayong inaayawan. Inaayawan ko lang siguro kung yung hindi ko na talaga kaya. Ay, sinasabi ko yun sa amo ko pag sobrang bigat na hindi ko kaya yan, grabe ang bigat niyan. So, tinutulungan ako ng amo ko matanda. Tinutulungan nila kasi ayaw din naman nila akong magkasakit. Kasi sila din naman yung maggagastos sa hospital. Yun. Ayan. Tapusin ko na yung pagkain ko, guys. Grabe yung daldal ko. Naiyak pa ako sa may pa-surprise cake pa sila, guys, sa akin. So, last Friday guys, nagtataka ako kasi merong silang bumili yung amo ko ng yung juice na malaki, yung sa Almarine may orange juice o mango juice. Yung binili nila, tapos strawberry juice. Kasi alam nila favorite ko mango juice kasi pag umaalis kami, saan kami magpunta, kapag mga drinks ang pag-usapan, alam nila yan. Kasi pag soft drinks, yung sa akin is 7-Up. So, 7-Up or Sprite, yun yung sa akin. Tapos pag mga juices, lagi yung order ko is mango juice. So, alam nila. So, nung Friday, bumili sila ng malaki na mango juice, yung orange juice na malaki, tapos strawberry juice. Tataka ako nun, merong juices sa ref. Pero wala akong cake. Kasi yung cake pala is in-order ng isang anak ng amo ko. Siya lang yung nagdala. Mga 7 p.m. dumating sila sa bahay. At hindi ko yun alam. Hindi naman ako nakita. Hindi ko sila nakita na may bit-bit. So, yun na. Andun na sa mga anak ng amo ko. So, tinatanong ko sila, magsaserve na ba ako ng coffee, ng gawa? Kasi gawa yan na yung coffee sa Arabic. And then sabi ng anak ng amo ko, saglit lang, mamaya na yung kape. Sabi ko, wow. Andun na sila lahat, nakapag-ipon na sila sa sala, andun na sila sa sala. Hindi ko naman na sila, gulat ako yung bata, pumunta sa kitchen, kumuha ng kutsilyo ko, yung slicer ng cake na kutsilyo. So, tanong ko sa bata na, ano ba yung hinahanap mo? Anong mayroon? Sabi niya, wala daw, wala. So, ayan. And then, mga 30 minutes after that, tinawag nila ako, Lynn, taali, kasi yung
come here or halika dito. Sa Arabic is, ano yan siya, taali. Lin, taali. Yung ano, tapos sagot ko naman na, magdadala na ba ako ng kape? Ayan yun. Kasi yan yung nakasanayan ko. Basta magdarating na yung mga anak ng amo ko. So, magsiserve na ako ng coffee. So, sabi ko, dadalhin ko na yung kape. Magkatapi na kayo. Sabi ng anak ng amo ko nga. No, don't bring coffee. Sabi na, mapijib gawa. Mapijib gawa. So, pumunta ko sa kanila. And then, pag pasok ko na dun papunta sa sala, sabi nila, Lin, taali! Kasi hindi ako lumapit. May nakita akong cake. Sabi nila, Lin, taali! Halihag inti, cake, taali! So, lumapit ako sa kanila. Tiningnan ko yung cake. Mayroong nakasulat. So, goodbye, Ellen. Yung pangalan ko is wrong spelling doon. But it's okay na lang. So, we understand. Kasi hindi naman talaga sila marunong hindi sila masyadong marunong sa mga spelling, pronunciation, sa pag-pronounce ng English, but we will understand them. So, ayan. So, merong cake. So, wow, natouch ako. Parang naiyak ako sa tuwa. Hindi ako naiyak dahil nalulungkot ako na iiwan ko na sila. Hindi, natutuwa lang ako na na-appreciate nila yung ating mga ginagawa, yung ating pagsasakripisyo, yung serbisyo na binibigay natin sa kanila, is na-appreciate pala nila yon. So, ayan. So, yung ginawa ko, pumunta ko, inuna ko yung matanda kasi yung matandang amo ko over silosa yun. Gusto nun na siya yung laging mauna. Kasi naalala ko, sa isip ko na, nung bumalik ako dun sa Saudi guys, last 2018, nung nagbakasyon ako dito sa Pinas, and then bumalik ako sa kanila, yun sa airport, pagbaba ako doon kasi yung sa airport doon sa Riyadh is pababa ka doon pagdating mo after sa immigration, baba ka kasi doon yung mga magsusundo sa iyo. And then pagbaba ko doon, andun sa hagdanan yung batang babae. Close kasi yun sa akin yung batang babae kasi para ko din yung anak. So, mga ano na siya. Ngayon 14 years old na siya, malaki na. So, nung dumating ako sa kanila siguro mga 8 years old or 10 years old siya. Or 9 years old, something like that. So, pagbaba ko, syempre, yung hindi ako nagtatakip sa mukha ko, nakahijab lang ako, ano lang ako. Tapos naka-abaya, nagsuot din ako ng abaya as a respect of my employer. So, pagbaba ko, siya yung unang nakakita sa akin kasi andun siya sa baba ng hagdan. So, sabi niya, Ellen! So, syempre, ako din, na-miss ko na din siya kasi, di ba, matagal ko din silang nakasama. So, Kada! Kasi Kada yung pangalan niya. Pero sa English talaga, yung spelling ng pangalan niya is G-H-A-D. So, Kada! And then, iyakapan kami, hinag ko siya. And then, nakita pala ako ng amo kong matanda. Doon pala siya nakaupo. Pero hindi ko siya nakita. So, ayun na. So, pumasok ako doon sa room kasi kailangan pa doon ibigay yung passport kasi doon pa kukunin sa loob. So, pumasok ako sa loob, mayroong room doon, waiting area sa mga domestic helper, sa mga domestic helper. So, doon. And then, yun na, yung tinawag na yung pangalan ko kasi andun na yung employer ko, yung passport ko. Matagal pa, mga 1 hour. So, yan na. So, pumunta na. Saka ko pa nakita yung matanda. So, hinag ko yung matanda. And then, nagsalam mo alaikum ako sa kanya. Tapos, hinag ko siya. Chika-chika. So, doon na kami sa sakyan. Wala pa yung usap. So, yan, kumusta ka Len? Kumusta ang biyahe? So, sabi ko sa kanila, pagod ako sa biyahe ko. Muntik ako hindi makasakay sa aeroplano dahil wala akong visa. So, hindi ako binigyan ng photocopy ng anak ng amo ko ng aking visa. So, ang ginawa ko, pumunta ko doon sa Philippine Airline na office sa NAIA, dito sa NAIA sa Manila. Nagpa-print ako ng aking visa. So, yan, chika-chika. And then, doon na, sinabi na ng matanda na, bakit daw hindi ko siya hinag-una? So, hinag-una. Bakit daw yung bata yung hinahag ko una? So, sabi ko sa kanya, hindi kita nakita. Sabi niya, andun lang ako nakaupo. Wow, sobrang talaga kang silosa. Gusto mo talaga ikaw una. Hindi kita nakita. So, yun. Yung nagbigay sila sa akin ng cake last Friday. So, inuna ko yung matanda. So, lumingon ako sa matanda. Tapos pumunta ako sa kanya. Hinag ko siya. Then, hinalikan ko yung dito niya. Kasi yan yung sa kanila. So, respect sa mga matatanda. So, mag-hug ka mag-kiss ka, halika dito. So, yan yung napapatunayan, mayroon ka mabuting kalooban sa kanila. So, ayan, and then hinag ko yung
After ng matanda, yung panganay naman ng anak ng amo ko, na babae. Kasi mga babae lang sila dun. Tapos pumasok yung mga lalaki, nagsalo-salo kami sa cake, yung ano na, nang matapos na kami nag-hug, embrace. So, ayan, and then, so yun na, nagpasalamat sila sa akin. So, nagpasalamat sila sa akin dahil daw sa, sobrang believe sila sa ating Pilipino. So, sabi nila, ako daw yung una daw na Pilipina na nagtatrabaho sa kanila na kanang hindi na daw kinakailangan pa ng utos, na para din daw nilang pamilya na mayroon daw pagmamahal sa kanila, at kaya daw po minamahal din daw nila ako. So, wow! Tapos sabi pa ng anak ng amo ko na someday daw, or ng apo ng amo ko, someday daw, baka daw makapagbisita sila dito sa Pinas. So, ayan. So, chika-chika. So, ayan po, guys, no? So, nagpapatunay po na tayo po, ang mga Pilipino, ay hindi po tayo mga ano, guys, kundi iba po tayo sa ibang lahi. We are hardworking Filipinos. Yung hindi na kinakailangan pang utusan, naglilinis, ginagawa ang lahat na walang utos ng amo. Kahit wala yung amo, nagtatrabaho. So, ganyan kasipag. Ganyan kasipag, guys. So, ayan, pero dot-dot din ng CP sometimes. So, ayan, nakapag-uwi na ako dito. So, we are thankful to God. We are blessed to God, guys, na sa loob ng mga for how many years ako nagtatrabaho sa Saudi. So, nakapag-uwi tayo ng safe dito sa Pinas. Kahit na iba na yung proseso sa pag-uwi natin, guys, but we are still thankful. Sabi nga, di ba, sa 1 Thessalonians 5:17, in everything give thanks, for this is the will of God. So, sa lahat ng mga naranasan natin sa buhay, mahirap man, or iba man ng mga sitwasyon sa buhay, guys. So, let's be thankful to God. So, thank you so much then, guys, for always watching my videos. So, ayan, na medyo napataas-taas na haba-haba yung ating chikahan for today. And, okay, guys. So, see you again! So, sarap ng buhay dito, guys. So, ayan, see you again, guys.